Good morning mga kamaster. Panibagong video tayo ulit. Gagawin natin ngayong araw mga kamaster, hindi tayo magbubonsai. Natin mga kamaster, i-celebrate natin yung natin, 2K subscribers natin. Hindi tayo magbubonsai ngayong araw. Mag-iihaw tayo ng kambing mga kamaster. I-celebrate natin yung 2K subscribers natin. Ihawin natin yung kambing. Ang luto nun mga kamaster, kaldereta, papaitan, kinilaw, tsaka yung mga paa at tsaka mga ulo niya, lalagyan natin ng sampalok. Tara mga kamaster, tirahin na natin yung kambing. Pagkatapos nating magluto mga kamaster, magsha-shoutout tayo. Hindi pa kami nakaligo. Kami rapat kudu ini. Mama ngerti may isang kastini mati na makaya to. Kung mapagsa rin ang tan, jadi Ay no subat ngay. Ito video. Yun, dia. May pagbababae naman tayo Pag-chicks naman tayo Overnight? Ito ka. Smile daw siya. Nag-smile lagi, anong gagawa niya?
Mabay chip. Thanks. Bir lang, bir. Gluten na po yan, tayo. Hindi ko sabi.
laban na si Bait na. Luton niya. Palagarutan na. So ayun na nga mga kamaster, tapos na tayo magluto. Tapos na rin yung kainan. Hindi ko na rin pinakita yung budol-budol fights kasi maraming tao, may ingay. Magsha-shoutout tayo ngayon mga kamaster. Shoutout nga pala kay Chad TV, kapatid. Kay Lakayski Mix TV. Romalin Vlogs. Simpleng Buhay TV, Farmers Maestro TV, El Campinsino TV, Balico USA, Iloco Boy Vlogs, shout out sir. Glyn Ulis, shout out sir. Just for Fun, sir. Master Connect Vlogger, Mia Sandoval, Amboy Di Palaboy, sir, shout out sa sir. Stephanie, Joko Pramuko, OFW Luto in Canada, Carmelen USA, shout out sa iyo ma'am. Inato Bonsai, shout out sa iyo sir. Luloy Vlogs at kay Noel Piano, shout out sa inyong lahat at sa lahat ng manunood mga kamaster. Maraming salamat sa suporta sa 2K subscribers natin. Sana wag kayong magsawang suporta ng channel ko. Sa lahat ng mga nagbubonsay, maraming salamat sa inyo at sa lahat ng sumusuporta at nanonood ng aking mga video. Huwag na rin kalimutang mag-subscribe, i-click ang notification bell para parati kayong updated sa aking mga video. So ayun lang mga kamaster, maraming salamat. God bless.